Yo, tara sa araw, Julio Dilibuyan itakar sa Boracay Bar ni Food Hub, Cagayan de Oro City by continuation sa itong Coronation Tournament. Pero sugdan na to sa undercard battle by first battle, Toro Soro magsaba! So gamay ra kita ko karon by, so pakiulan. So sugdan na to. MC to my left, introduce yourself. Yo, Cracker from Initaw, shout out Raton Hills Compound. Cracker day by, gikan pa sa itong tryouts o shoutout sa itong mga homies Iligan, ay sa Initaw. Except kay Methodical. So, MC to my right, giga pag-iligan ba para sa tuwa? Introduce yourself. Yo, Alpha Lambda chapter, inapakay og letra. Sige, ang nakadawag sa kwento si Kikor, so iyang gipili nga siya muna. So, first round para kay Kikor, TSO game! Yo, paminawa bay ang akong mga setup kay makiaw ka, maglisod ka o get up. Ug sa kasakit kailangan pang magpa-check up kay sa imong next defeat maglisod ka og move on, murag nakipag-break up. Game. Akong kalaban sa Kareya, pangalan pa lang pang biblical kaayo, gigamit nga pangalan pang propeta, pero wa kay angay bay kay nawong pa lang mura nagdemonyo. Pangalan niya sa Facebook Metamorphosis, Terror Blade, unsa ka bay na possess. Galibog jud ko aning gago. Unsa lugar tawag ana, usahay balaan, usahay demonyo. Pero kaya nako ning atbangan sir. Metamorphosis, tawaga ko ninyong Phantom Lancer. Easy win, sure kill kay kining Zack. Maglisod ni og cast sa iyang skill. Kay ang pagpatay aning demonyo ang akong intention. Pag una-una na lang sa impyerno og bakasyon. Kay mauni ang akong nahuna-hunaan nga solusyon nga kaya na akong musabay sa imong mga ilusyon. O bago lang ni siya ga-change sa iyang pangalan bay. Kuyaw kaayong pangalan sa Facebook, normal na buhay. Gikan sa propeta, demonyo, o karon nahimo na kag normal nga tao. Basin sunod adlaw ani mahuna-hunaan, mahimo ng engkanto. Di ba? Nagbabalat kayo. Totoong katauhan ay hindi mo mailabas. Di mo mapanindigan kasi ikaw yung tunay na satanas. Ako ngayon ang tagahatol kaya't dala ko'y posas. Huli at patay to kaya't sa iyong libing mo na lang mararanasan ang mabigyan ng rosas. Mahirap bang intindihin, di mo maunawaan? Sa ilaw ka lang tumingin, ikay maliwanagan. Na mahirap talagang tanggapin ang katotohanan na itong propetang banal-banalan ay pinatay ko ng walang kalaban-laban. At ngayon, for the second time around, merong mapupugutan. Pangalawang laban ko na to, ulo ulit ng taga-iligan. Paghahanda mo'y sayang, kaharap mo'y tagabas lang. Sasapitin mo'y malabadang, pangalawang beses na yan. Pangalawang beses na yan. Oo, pangalawang beses matik. Kasi unang tinalo ko, kababayan mo pre, ang masaklap, ikaw yung lintik. Walang bawi, nagdadamot to sa gante. Time. First round para kay Zacharias. Okay, boring. Time check. Try na og labuan ako reset battle for solid pagari. Based ako na remember murag kulang sa P dili P nga puff kundi philosophy o phonology di. Sound paminawon para mo pop up sa B until scream sa casting murag pornography pisot pa ni. Lubog kay G tulog sa Z tusog mo B. Tutok mo C utok nga G putok sa G dubok na ni tunog bati lunod sa C muro amigo po. Lunod sa C muro lunod sa C muro ami. Oh, kamutan na trick sa kung tabi-tabi. Kung wala ko ni break siguro bali lahi man eh. Ini finally. Lahi man eh. Ini final league. Pero speed ko intense if katong blood mo Socrates pagka-plate na ko gym plates. This say kay bigger head kay hasik sa contest. Break a leg manggod mo dula like nag-straight sa leg. Press, depress.
padulngan ani bataan na sa platform confused o bata sa dula na gusto mabus o bata sa lupa na sa uto conscious o bata sa eksena og verbal abuse ay sus nya sa feeling mo salag ulba de normal na labi nag-ani nga foundation ang naka-advantage lang nako poetic and activation o sa pressure tamasangit pero lahi akong bation akong love tick sa akong heartbeat drums of liberation kay time na drums of liberation kay ang written vices, ripen, L6, fuck Darwin sa gaming, tiken, sidekick, beaten, pull in, night test, mindset, id gain, dissect, id mindset, id gain, dissect, blood spell, prospect, on stage, solid, vintage, comics, villain, priceless, high specs, sa low tech, yo peps, time set. Yo! Zakaria. Pangalan nga pang karaang tao. Usa ka sa panday sa panahong gigama ni Noah iyang arko. Og swerte kaayo ning kabos. Nagpasakay og mga mananap. Ikaw ang napili nga representative sa mga hippopotamus. Tanawa gani ninyo, hubag kaayog naong. Grabe ka dako, murag gikulog nga yahong. O sa ilang panahon, grabe ni siya kasalbahe. Kay kadtong gitunga ni Moises ang dagat, gidagan siya ang una giage. O best friend food niya ni si Juan Ponce in really. Kaniadto hilig kaayo ni sila mag-flex. Sa Facebook ginalot, gapos gatigway sa ilang pet nga T-Rex. Inguna na kabay kakaraang tao. Ayaw ilimod, nakigisi gani kag si Dula, kauban si Andres Bonifacio. Og sa laban nila ni AI, di ba napildi ka? Sus, porbida. Napildi sa AI nga, naka-easy mode pa. Kulang pa ni sa diskarte, kay gachok pagyud silang duha. Gachok na gani Zak, wala pagyud ka nakapanabla. Basic raunta daogon kay AI man nga easy. Kung buot huna-hunaon, dali raunta na normally. Gachok mao nga hard to memorize na nakakitag difficulty. Mao nga sa rookie kagi categorize well that's insane pre. Oh, easy, normal, hard, difficult, insane. Mao nga sa AI wala kay chance. Diri pagid ka sa ako gitapat nga akong written advance. Dugay naman unta kang gisalang diri pero nagpabilin gihapon ka nga rookie. Gihimo ra ka nga praktisan sa mga baguhan nga battle MC. Na ay Zaka imong pangalan pero panaog ka sa kategori. Zakaria, Zaka ug Arya pero iyang karir galisod ug abante. Galisod og abante. Angay ka pa atraso na lang kay dili ta ka level Zak. Layo pa imong baklayon, maluthan bisan mo gamit pa og sak. Di na kailangan og body bag sudlanan ani, sapat na ang sak. Sa sako isulod ibalibag, tadyakan sabay saksak. Sa akong mga punchlines, knock out mahitabo ani. Mao nga karon? Sa akong mga punchlines, knock out mahitabo ani. Mao nga karon, black out ngit-ngit murag walay kuryente. Maglisod kag recharge hurot ang imong energy. Ganina ko raman unta ni gisaksak pero kabaliktaran, patay lobat, battery empty. Battery empty. Battery empty. Murag gipostaran nimo diri imong kaugalingong lawas. Wala na kay mahimo pri sa kalayo kagalangoy lisod na ikawas. Mura nig sugal. Mura nig sugal permi lang pildi walay buenas puro malas. Murag magical gisaksak ko na ni lisod na igawas imong alas. Time. Daog-daogon na daw sa mga baguhan. Sure ka? Dili ni si Diga. Daog-daogon na daw sa mga buhan. Daog-daogon na daw sa mga baguhan. Dili ni si Digars bay pero kabang mong tanan.
Hindi, round to, game. Ito, di ma-choke ba yun? Game. Di ba, tagay nito ka? Anong naamang kaari? Daghan kay musunuray dito, ni sunod pa yun kang Charlie? Ask Charlie. Unsa man eh? Krega og Zenlock Initaw Edition? Krega og Zenlock Initaw Edition? Di, wa ko maingon nga di mo siya sundon. Pero mura ra pug nakigkontra ka nako kay sayop imong decision gid no. Kay sayop imong decision kay kus mga amaw pinikutay sa initaw sinigaay. Sa kangit-ngit sila dalan inyong baklay pinaspasay. Dapat di juga maglangay. Kay mga balbal galino paray. Ang dako kayong kalaay pati mga runner gadinaganay kay oy. Runner. Pero sa joke, di ta magdugay, lausta sa tinumbahay, kung sa kawinakwakay, kinabrasay, akong dula, hinampakay kay. Diba? Mga wakwak mo, among kahadlok malabo, akong hapak, dala itak, murag Maria labo, sige, sabay hikot sa kamot, og gapusog sako, kinimbugok, ipaluhod, og ako'y berdugo, kinimbugo. Matangan bisag di ko siyang bisag solo kinimbugo matangan bisag di ko siyang bisag solo magpalugdang murag red Hershey's imo pulso muundang pati heart blood pump kada buto madunggan murag Donald Trump kay kada buto madunggan murag Donald Trump sa battleground you should snappy murag honor guard. Work hard, play harder mo na best nga part. Sa torna, daghan kay gusto maghari. Pero mas napansin pa sa people's heart. Siyempre, nasa ulay ragig ng specialty labi nagkaroon na sa undercards kay time. Entry. Krega og Zenlock daw. Imong naong lang ang gabaga. Kamunisipyo, mura mo sinyo nga wala na purga. Game. Hiling mo'y aking tinupad at binigyan ko na ng linaw. Sa sulat ko na sinagad, kamatayan mo ang ipinataw. Kamatayan mo ang ipinataw. Sulat mo'y hindi sapat. Hiling mo'y aking tinupad, binigyan ko na ng linaw. Sa sulat ko na sinagad, kamatayan mo ang ipinataw. Kaya kong pumaladkad kahit mahina ang bitaw. Mensaherong naglalakad, bakas ng sulat ko'y nitaw. Kung paangasan lang ng sulat, malayo pa ating agwat. Ako'y malaapoy na dagat, ikay lawa sapagkat tila kwadernong itinapat nitong may pruweba na aklat. Sulat mo'y hindi sapat, hinulma sa akin yan lahat. Kung sa salapi, ikay masagana, ako naman mayaman sa tugma. Sanay sa buhay na marangya, ako naman sa pagtutula. Pwede mong ipagmayabang na mayaman ka't mapera. Pero ngayong ako ang kaharap mo, kita namang hirap ka. Kita namang hirap ka. Sa ligang to, inaamin kong ikaw ang nauna. Kung i-resist mo lang naman ang basihan, ito ang tunay na makata. Hindi basihan bay kung sino ang nauna. Ang mahalaga ay kung sino yung nag-iwan ng marka. Pero respeto pa rin sa mga nauna. Abini mo gastik rako sa usa ka estilo. Pero lahian ni. Kaya ako kompletos Ricardo. Isulod ra ni nga kalmado, pero ang bakas ani pang dilubyo. Taga-initaw ni Batil og ni Dayo, malakamurabi yung talino, pero ibahin nyo ko, hindi ito nagdadala ng kodigo. Kasi ako'y makatang manunula, mapapailing ka na lang sa tumba, sa pamamagitan ng lakas ng bara ay kayang pumatay ng nasa gitna, mapapaiyak ka na lang sa sakit, o lumibiyak nitong malupit, malabag yun na, humahagupit, ako'y natatanging kinakatakutan, kaya mata mo na lang ay ipikit malamang, o saktong sa kareya, malasaksak sang katerba, sa samahan ng sapat kadyak lahat sa'yo'y tatama, ito'y di ko titigilan, dugo mo'y magtatalsikan, at iyong mamamalayan ang palapit mong kamatayan, patay, tama yung naririnig mo, ikay patay. Pagkatapos nitong dilubyo ay iiwanan kang bangkay. Kaya unting katahimikan naman bilang respeto nitong pinaglalamayang nakahimlay. Katawan mo'y sa kabaong na nakagapos. Ito iyong huling hantungan at sakto yung nasa tapat mo ay si Cruz. Kasi bago ang libing, idadaan muna sa simbahan. Time. Okay, round 3. Di ma-choke ba yung lawa?
Iba ang Terminator sa Predator. Siyempre, parang nakig-beef lang sa carnivore o omnivore. Iba yung may tama sa sycamore. Wordplay, multi, simile at metaphor. Headmaster, Dumbledore, poetry, music, troubadour o admiral sa Commodore. Parang Filipino lang kay Lexilor parang Filipino lang kay Lexilor sa lining kay makakaskor o anymore de. Flex mo lang kung gaano ka ka-flexible. Kahit di na mag-stretch, dapat formal yung speech, kahit informal ang spit o di kaya nasa taas na yung imahe, kahit di ma-reach, parang iba ang barok sa piece sa Renaissance sketch. Iba ang barok sa piece sa Renaissance sketch, di ba Aztec? Ha? Wala nang mag-preach. Yawa mood na sa stage ito'y abo hanggang bungo parang Peter na na-fade kahit magtawag ka pa ng fleet at simula na ang rage, ito'y bagsak sa barko parang Baltimore Bridge. Kaya real talk, wakay pas battle bay. Try out ninyo upon release. Wakay pas battle bay. Wakay pas battle kay bay. Pero di jud na okay kay. Maglisod kog angle murag against the light kay. Pero sa event na nakasign, ako tang iset aside. Naloading lang ko pero kadyot. Naloading lang ko pero naadya po ng site kay. Tinuod niyang pangalan, Ricky Roy. Stupid boy. Dahil kay Kim ni samot kag kamong guloy kay. Ni samot kag kamong guloy kay. Ricky Maru. Bisag magsimili pa kag Ricky, bisag magsimili pa kag Ricky lang taon nato na imong kaparas. Bisag magsimili pa kag Ricky lang taon nato na imong kaparas. Sige, 4 stop sa gulbak stab, mas gahit ning nakataras kay. Ikaw na ang agresibo nga player, pero lahi jud nang ni mag-agas. Akong tira, blood seeker, delikado kung maglangas kay. Time.